Galing! Good morning! Punta kami ngayon sa Cubao Station. Sa may Genesis, Jolly Bus. Kasi punta kami ng Baler, magsasurfing kami. Dito na yung una nating bisita, si Ingrid. So naghintay na sila doon, I think, or papunta pa lang. So yun, bye! So, ito kami sa loob ng Smart Beach House. At tayo nagpe-prepare na sila para mag-surf. Ganun lang sila, chill. Ginagawa tayo ng video, di ba, Kersey? Ayun, so ang daming sat-sat. Ayaw po magbihis. Medyo hapon na. Ang tagal. So, sick leave siya today. Miss Marivic Tabirara. Company is... Char. Hindi pwede kayo tawag. Oo naman. Ayan, mga problema ng mga illegal na hindi nagpaalam sa office. Start kami ng tour today. Si Beck, ako, and si Cassie. Laki-laki kasi ni Cassie. So dapat dito si Cassie sa tricycle namin, pero hindi siya kinaya ng sasakyan. So, lipat. Yun sila. Beck, ingat ka dyan! Ingat ka! Every time I see you, I get a bad vibe. Thinking of someone else, see your stupid ass, and I know. So today is tour day. We've been there. Nagpunta na kami ng Baler Church at saka ng ano yun? Ni Aurora. Doña Aurora's mansion. Kasama namin si Mayora, yung kapitan. Ay, Mayora! Ay, constituent. Kapitan. Ano yun? Kapatid yung kanina, ano kami? Ang kapatid ni Aurora. Ano kami? Si Auring. Ano kami? Ano, sige, kaya mo yan. Ano yun? Pero may muta ka pa talaga. Baka sugot lang naman. Sugat. Lagi yung gulagan si ano? Yung, oo. Kasi tunghay. Maghawak ng palaspan. So nandito na kami sa may papuntang Mother Falls. So ang aming tour guide ay si Gabet. Wala pa lang kami. So each tour guide daw is cost 200 pesos. Ilang oras tayo papunta mo dyan? More or less 35 minutes.
So more or less 35 minutes papunta doon. At papunta sa Mother Falls, merong pang 3 falls na madadaanan. Ano yung mga ninong falls? Mother Falls po sa Baby Falls, Shower Falls po. Okay. Wala si Father Falls? Nasa taas po. Nasa taas. Pang train naman po sa hill. Okay. Bali 6 stars po ang trekking. Malayo. So, binabagtas namin ang daan papuntang Mother Falls. Ha? Ulo ka maingin. Ha? So, nagpunta na kami sa Baby Falls. Tama ba? So, hi! Woo! Hi, ba't parang ang daming H ng hi mo? Hi! Hi! So, ayun. Napakit namin si Cassie dito. That's an achievement. Hindi niya alam na may trekking pa ng falls. So, napasubo na lang siya. Ayun. And we're here! Sa dito Mago Falls with the crew. Tara, tara! Wow, malakas ng ano. Ay, sobrang lakas. Woo! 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 DK! Sabi, Vicky. Damn! Sarap ang lamig, grabe. Tigre! Ano na si RC? RC! Sabi, Vicky. Tara! DK! DK! Woo! Woo! DK! Oo, gumagano-gam tayo. Galing. Bye! Woo! Smart. Bye! Bye! Bye!
So it's an awesome 3-day adventure sa Baler with DK, Ingrid, Kazi, Beck, and Kersey. Thank you to all of you na sumama. Thank you din sa mga nakita ko sa Baler, si Attorney Mar, si Elmore, si Hannah, si Kathy, and si Grace. Kung hindi dahil sa kanila, hindi ako babalik ng Baler kung hindi nila introduce sa akin yung surfing. At saka masaya kasing surfing community sa Baler, so nainganyo talaga akong bumalik, and this time kasama yung other 5 na friends. So ayun, I think this is the first time na magkasama si Beck and Ingrid sa trip, as well as si DK, kasi ang kinalabasan ng trip is mostly from Sinclair, and buti naman nag-enjoy din si DK with the company of the group. Pero sana next trip, hindi lang kami 5 or pang-anim myself, makasama pa yung iba naming friends na mahilig din sa adventure. So ayun, see you.